Hello guys, may bago na naman po tayong video. And today po ay kakaiba po ang ating ipapakita. Yung aking project, secret project. Nabasa nyo naman na po siguro yung title ng ating video. So meron na kayong idea kung ano ang ating titingnan. So bali, ito po siya, nasa box. Nasa floor po tayo ngayon kasi hindi siya kasya sa ating table. So dito tayo sa floor at para din makita nyo na isang box lang talaga siya. Walang, yan lang siya. Ayan po, meron po siyang single outlet dito. Agad. Buksan na po natin agad para makita natin kung ano ba yung ginawa ko. Ayan po siya. Ito po ay free energy generator Max. Makikita niyo po ay may mga iba't ibang modules po yan. So i-explain ko lang kung paano siya nag-work. So meron tayo dito perfectly tuned, well not so perfect pero tuned Tesla coil. Meron tayo dito, ito yung tinatawag kong plasma ion exciter module. So siya yung nagge-generate ng plasma ions. Meron tayo dito ng dalawang malaking capacitor. At meron tayo dito ng dalawang brushless DC motor. Meron dito yung feedback loop ng brushless DC output at ang ating frequency brushless DC governor. Siya yung magmamanage naman ng frequency output ng ating DC generator. Na ating generator dito. So yan po yung mga modules ng ating free energy generator na aking tinatawag super plasma ion free energy generator. Well, i-explain ko na kung paano siya nag-work. So kapag ito yung ating main switch, kapag binuksan natin to, mag-start ang ating plasma ion exciter module. Siya ay initially powered ng ating capacitor dito. Parang sa sasakyan lang, 'di ba? May battery din sa sasakyan. Pero ano ba nagpapaandar sa sasakyan? Yung mismong engine ng sasakyan. So parang ganito, yung battery naman, siya lang yung nagpapa-start sa engine. At pag umandar na yung engine, hindi na niya talaga kailangan yung battery at yung engine na ang nagcha-charge sa battery. So parang ganun po ang gamit nating capacitor dito. So yung capacitor natin may kaunting charge yan na siyang nagbo-bootstrap nung ating plasma ion generator. So siya yung nagpapa-start dito kapag switch on na natin. Pag nag-on siya, magge-generate siya ng mga plasma ions. Yan mga ions na yan, nasa hangin lang natin yan. Pag nag-generate siya, parang nagkakaroon yun ng loop. Ano bang tawag doon? Parang ganun. Kasi kapag yung ion sa hangin, ginagamit niya para makagawa pa ng mas maraming ions. Parang ganun. So kapag gumawa pa siya, mas madami pa siyang magagawa. So yun. Pero yung nagagawa niyang ions ay siyang pinipick up nito ang ating tuned Tesla coil.
Ito yung primary na winding at ito yung secondary. Ito yung para sa mga high frequencies. Ito yung para sa low. Para lahat ng energy makukuha niya na pupunta dito sa ating plasma module ulit. Plasma ion module. At pupunta sa capacitor. Ngayon, yung capacitor natin parang nagiging buffer siya ng nakukuha ang energy ng ating plasma na ating Tesla coil. And then, eto pupunta dito sa ating, kapag meron ng energy na harvest ang ating Tesla coil, saka natin ini-start etong ating dalawang motor na magkakonekta. Nakikita nyo yan? So pag umandar to, iikot naman tong isang motor pa. Yung connection yan, etong motor na to kasi ay 3-phase na motor. So kapag umikot yan, ang na-generate niyang electricity ay 3-phase. Ang ginagamit natin ay yung dalawa, pabalik siya dito sa ating original motor para siyang magpaikot ulit. Tapos yung isang phase, yun yung ating hina-harvest at yun yung ating ginagawang pinupunta na dito sa ating output. Ngayon, yung ikot nito ay kung anong bilis ng ikot, yun yung magiging frequency ng ating kuryente. So, kailangan nakatune yung pag-ikot niyan para yung frequency ay tamang-tama, 60 Hz. Yung output pala, nakalimutan ko, 'di ba? Sabi ko yung isang phase, yun yung hina-harvest natin. Yun yung pupunta dito sa ating transformer para i-step up kasi yung nakukuha nito ay etong nakukuha nito Tesla coil maliit lang. Tapos eto naman, napanood nyo na siguro yung mga video na ganito. Ang gamit nila ay yung DC motor na dalawa lang ang wire. Dalawa lang. Ito ay brushless DC. 3 wire nito. Kaya ako pinili ito kasi mas efficient siya kaysa dun sa mga motor na yun. Nakapanood na rin siguro kayo ng mga free energy ng mga Tesla coil. Ngayon, kaya ako sila pinagsama kasi yung ganitong free energy, sinasabi nilang hindi efficient. Hindi nga siya efficient. May mga energy losses siya. Kaya natin sila pinagsama kasi yung na-harvest natin dito ay papapuntahin natin dito sa ating motor. So siya ngayon yung magbibigay ng additional energy sa ating motor para yung mga energy losses natin ay mapalitan nitong output ng ating Tesla coil. So pag yung output pumunta sa transformer, dun na pupunta dito. Meron ding feedback loop dito kasi kapag yung energy na yung output na 220 natin, kapag nilagyan mo yan ng load, kapag walang feedback, yung voltage ay babagsak. So etong feedback loop natin dito, siya yung nag-a-adjust ng voltage kapag naglagay ka ng load dito at bumababa yung voltage, siya yung mag-a-adjust para steady na 220 volts lang yung output ng ating generator. Ngayon, ipakita na natin kung paano siya gumagana. Teka lang ha, nagpupunin lang tayo.
So, ayan. So, papakita ko na yung kung paano siya paganahin. Ulit. May kinuha kasi ako eh. Baka sabihin nyo ngayon, may kinabit ako. Wala akong kinabit. Ayan. Solid po yung floor natin. Wala yung kung ano man nasa floor. Okay. Hindi ko siya mabuhat. Mabigat kasi siya. Daming copper wire na nagamit. So, to start, yung main switch natin. Ito. Ayan. Kailangan may mga fans tayo dito kasi para hindi uminit. Yan. Nag-start na yung ating plasma ion exciter module. Kita nyo yan. Magre-release na yan ng energy. Makikita nyo. Ayan. Blow yan. See? Ilaw siya. So, may na, habang umaandar yan, may na-store ng energy dito dahil kinokollect na yan ng ating Tesla coil. Ngayon, i-on naman na natin tong ating motor. Antayin natin mag-start. Ayan na. Ayan. Ang tawag dito pala sa motor na ganyan, yung umiikot ang labas, outrunner motor. Kasi yung labas niya ang umiikot. Mas efficient yan, mas ganda ang generation. Ito, nasa loob yung umiikot niya. And then, i-on na natin yung ating output. Test natin kung meron na nga bang output sa ating outlet. Ayan dito. Ito niya, umilaw. And of course, yung ating forever load. Ating heat gun. Kita nyo po, ayan na yung sa kanya. Higpit. At start natin. Ayan, mandar na. Meron tayong 48 watts. So, ang output pala nito ating generator ay maximum niya po ay 350 lang. Realistic po tayo, 350 lang talaga. Hindi katulad ng mga iba, sinasabi nilang 5 kilowatts to 30 kilowatts. Imposible po yun dahil sa physics pa lang, hindi kayang padaanin ng 5 kilowatts yun sa mga maninipis nilang wire. Tayo makakapal po ang wire na ginamit natin. Pero 350 watts lang. Kasi
hindi pa talaga ganun ka fully tuned yung ating Tesla coil, pwede mo pa yung kapag pinalaki mo at kapag fully tuned siya, mas liliit siya. Ngayon, kapag maliit siya, pwede mo na siyang dagdagan pa ng turns. So, mas marami kang magagawa. So, ganyan lang po siya. Hindi po ganun kalaki. I mean, kataas yung output natin, pero free na po siya. Tuloy-tuloy lang yan. Baka sinasabi nyo dahil may charge yung capacitor. Hindi po. Kung may charge yan, madali lang mauubos yan sa motor. Konti lang ang capacity ng mga capacitor. Bali, ito po ay prototype pa lang. Makikita nyo naman na parang DIY lang ang pagkakagawa. Dahil gusto lang nating i-prove na yung ating theory ay mag-work. At nag-work nga siya. Ngayon, ang susunod na dyan ay lalagyan natin ng Arduino na controller para hindi na natin minamano-mano yung switch ng mga pagkakasunod-sunod ng mga modules. At yun nga, yung efficiency. Pwede naman to i-scale up pa. Papalakihin mo lang, mas lalaki naman yung output mo. Lalakihan natin yung motor para mas malaki yung ating watts. Para mas mataas. Kayang-kaya yan hanggang 10 kilowatts. Tapos gawin mo pa i-parallel mo. Pwede mong i-parallel yan. Ayan po yung ating project na pinagkakaabalahan. Sana po ay nagustuhan nyo yung video. Paki-click lang ang like and i-share nyo na rin para makita ng ibang tao na merong teknolohiyang ganito. Kasi eto na. Saan mo ba pwedeng gamitin to? Sa mga yun na, hindi ka na magre-rely sa Meralco. At kung maging efficient pa to at mas mapaliit, pwede na siyang maging generator ng mga sasakyan. So, sa mahal ng langis ngayon, eto na ang solusyon. Solusyon natin sa global warming. Mababawasan na ang paggamit natin ng coal, ng oil. Yun. So, yan po, wala pong tinatago dyan. Makita nyo naman lahat. Ito, may mga cover siya kasi kailangan nung ventilation na naka-point talaga sa modules. Hindi natin makita, tsaka coated yung inside niya ng copper foil kasi kailangan na ma-insulate sila dahil nagre-release nga ng mga signal to mga to. So para hindi maka-interfere sa iba't ibang module ng ating generator, kailangan meron silang shield. Yun. So ayan po, diyan na po nagtatapos ang ating video. Sana po ay nagustuhan nyo. Paki-like, share, and subscribe na lang din po. Bye! Ilaw mag-isa. Okay na talaga.